Ay, naku si Brenda. Hindi ko na ito papuntahin dito, guys. Good morning, Philippines! Hi, guys. Tara, guys. I-text ko lang yan. Kunin ko lang si Brenda. Kita-kits na lang tayo mamaya, guys. Inuman kami, guys. Sinong kasama ko? Si Brenda. Sabi pa niya, Be, diyan ako matulog. O, diba? Sabi ni Brenda, gusto niya ng ano, he wants some anuhan. Stella. I said, have the wine. It's healthier. The red wine is healthier, right? Brenda, oy, how you learn to, if you, like, oh my goodness. You never drink in the Philippines? No. Like a red horse beer? I think beer, yeah, once. What, Ross? Nobody's giving you anything? No, we're not getting treats. No, we're not Kaya getting iba treats. naman kasi yung mga, We're not getting treats. ano dun, di ba? Mapait. Basta masanay ka lang. Mas ano ito kaysa wine. Mahi ka mamaya. O sa ano, sa beer. Mahi ka Maigi mamaya. ka? Sa beer. So, may kasama tayo. Ang mga palahubog. Alam mo yung palahubog? Palaging lasing. Si Brenda. Fruit. Oh my God. Brenda, kain ka ba? Ano mo ba? Diyan na lang ako parang di tayo. Ano na? Dito ka. Ilagay Oh, ko naman. hindi, baka, ano, di ba? Ilagay mo yan dito. And I'll be down here, okay? Good night, Tami. Are you going to bed na? No. Hindi ako pababa. And I'll be right back. Ako man sa akin. Dito, ano mo lang ito. Tawag nito. Kapag matulog ka dito, i-flip mo lang yung comforter, ha? Uy. I-flip mo lang yung comforter pag ganun. Kaya mo, wag kang Dito tayo sa office. Ano, close yun din. Yan. Dito tayo. Ang outer dito. Okay. Nilagay ko na dito yung couch. Maganda. Hmm? Maganda yung ayos niya ngayon. Ay. Sabi niyo guys, ha? Yung couch na ano, galing sa itatapo na na couch, di ba, be? Oo. Parehas tayo ng vlog. Off ko na to. Tulog na yung bisita natin, guys. Tulog na siya. Ako din matulog na din kasi si Mister, ang asawa ko, guys. Naghagok na. Pilik na. Pwede mo yung iganon mo ito, be. Dito na lang ako matulog. Sabihin ni Tami, saan yung asawa ko? Dito na lang ako matulog, guys. Baka nga doon ako matulog. Doon ka? Diba? Baka pinapatulog ako dito sa bed, pero doon ako natulog. Bakit ayaw mo dito? Hindi naman sa ayaw. Yung parang minsan nga na, remember noon, nung nag-charge dito. ako. Diyan na ako natulog. Meron nga charger? Hindi, 95 pa naman to. Ah. Maano yung iPhone, no? Maganda, matagal. Matagal yung ano niya. Pero Tignan pag... mo, kanina ko pa, di ba kanina ko pa ito ginagamit? 94 pa din. Matagal yan siya. Ganda yung 1% battery. lang, 1% lang yung natanggal. Wala, eh. Okay ka lang dito, be? Ano? Nangyari sa akin. Alam, ang daming buhok. Si Dimples yan, be. Tingnan. Si Dimples. Adoy, si Brenda ba, hindi talaga siya sanay sa mga hayop. Kasi pati buhok. Pati buhok, magreklamo pa. O, tingnan mo. Kasi itim kasi, guys. Nagdala ko na. Itim kasi yan, guys. Hindi siya sanay talaga. May pusa naman siya. May pusa kami, pero... Ano, tanggalin natin yan bukas. Hindi ko yan. Ilalabhan naman. Meron akong ano, yung ano, di ba, roller? Oo, meron din kami. Ganyan yan, Bi, kapag ano. Yan, si Roxy. Ako, ganyan na kami dito palagi. Huwag mo na isipin yun, ay, ma-stress ka. Hindi ko. Eh, ang buhay is ganyan man talaga. Ay, naku si Brenda. Hindi ko na ito papuntahin dito, guys. Hindi ko na bawal na ito. Tingnan to.
Bawal na daw ako matulog dito sa bahay nila nang dahil sa buhok ng pusa. Kasi magreklamo ito ba. Sabihin niya sa vlog niya, ay, ito ng bahay. Grabe naman ito si Dimples. Pasampid-sampid pa sa akin, Nina. Ganyan yan. Si Dimples. Tignan mo, advance na mag-isip. Wala akong iniisip na ganun, pero inuunahan na niya yung isip ko, pero wala naman. Mas mabuti pang mauna na ako. Pero wala naman akong naisip Si na Dimples ganun. kasi, guys. Pag once nakaganon na yan, na. Didikit na yung buhok kasi sticky yung hair niya. Ganun din naman si Marky. Sticky. Si Habs hindi sticky. Pero as a pusa talaga, ano talaga yung buhok nila. Pero minsan, pag tumatalon si Marky sa bed, alam mo yung roll, or yung parang roll mo, di ba? Oh, may roll. Anong sticky roller Sticky inyo? roller. Yun yung gamit mo? Oo. Bumibili talaga ka? Oo. Yung tripo. Di ba may tatlo-tatlo ganon? Oo. Ayan. Ginaganyan ko yung sa bed para tumipid yun. Nandyan yan palagi, Bi. Hindi yan mawawala. Oo, hindi mawawala. Kapag gumaganon yan, mamaya meron na naman. Kasi Lalo once, dun sa kung saan natutulog si Marky dun sa sopa. once na mag-jump yan, lilipad man yung buhok, lilipad. Magtakbo yan dito yan. Minsan nga, nandun na rin sa pagkain. Kasi si Marlo, si Marky kahapon, di ba nga ikot-ikot, sabi ko ikot ng ikot dun sa... Nung kumakain kami, may isa akong nakitang buhok ni Marky dito. Sabi ko, kinakain mo na pati buhok ni Marky. Sabi ko, Dito tumutubo na rin yung buhok mo, Bi. oo, Bi, may balbas na nung Ako, ikaw din, oh. Kinukuha ko man, meron na. Meron na. Winawax ko man ito. Yan, oh. Ano ma? Hello, ang sayo din. Winawax ko naman ito. Tingnan niyo ko. Bakit kasi kami Mga lalaki nagkabalbas? po ito, guys. Mga feeling babae, lalaki po talaga kami. Kasi Ganyan yan sa inyo, Bi, mga family mo. wala naman. Ano mo, sinishave mo? Mas Hindi, lalo yung hindi ko iitim, Bi. Ay, winawax ko. Di ba may mga, yung bit na parang pang dito talaga? Mm-mm. Ayun, ginaganon ko. Pero minsan nga, yung skin ko dumidikit din. Pati skin niya natatanggal. Tatanggal. Sobrang strong ng wax niya, guys. Pati skin niya matanggal. Kasi nagpa-wax niya ito sa kilay, guys. Na buong kilay natanggal. Tanggal din. Buong dito. ano, Yung skin natanggal yung skin din. natanggal. Sabi ko, akala ko nagpaganda ako noon, guys. Pero, Pero nakita ko talaga, nagkaroon nag-ano yung ano niya. papunta pa kaming Hawaii noon, di ba? Mm-mm. Siya. Hawaii, mag-date daw sila. Hindi sila naka-jerjer kasi nagka-menstruation. Nagkaroon doon. Nagkaroon. Takot ako sa buhay. Takot sa buhay, hindi ka takot sa patay. May pagka... Hala, may takot ako lang. sa patay. Mas takot ako sa patay kaysa buhay. Mas takot ako sa buhay. Ay, mas takot ako sa patay. Kasi yung utak ko naglalaro. Hala, patay na yun, baka bumangon. Ganun. Inoon di takot na takot. As in, takot na takot ako. Pero nung dumating ako dito or nung nag-start ako mag-abroad, parang nabawasan yung takot ko. Tapos nung pumunta na ako dito, parang lalong nabawasan kasi yung parang pagpunta mo dyan, sementeryo. Tapos yung mga bahay, tabi-tabi ng sementeryo, parang Dito, wala no, lang ang sa dami, no? kanila. Ang dami cemetery dito, magaganda pa, no? Kaya nga, tapos, pagka ganitong Halloween, guys, as in talagang nag-e-effort sila ng mga lagay-lagay sa ano. So, parang hindi mo alam kung totoong ghost na yun or hindi, di ba? Di ba, Yung mga makita ano, mo sa labas ng bahay, di ba? Oo. Merong mga decoration. Mga dekorasyon na skeleton, tapos, yung parang gumaganon-ganon pa na skeleton, tapos mga ano, And dun then- sa banda dyan. Ang andin maganon pa. Kaya, Meron pa mga electric, guys. Electric. And then, pero ang ano ko dito, yung mga sementeryo, dito sa Nubers, di ba, ang daming sementeryo, Ang dami. tapos bahay na dyan. mm-mm. Pero wala lang Sa sa kanila. Pilipinas, cemetery kapag dadaan ka ng gabi. Kaya kapag nga, gabi. dito parang Wala lang dito. Meron lang na ano, yung old na belief. Pagka naligo ka. Hindi. Di ba tatagusan ka, di ba? Mhm. Sabi pa ng matanda, kapag first menstruation mo, di ba may dahon ng gabi Mm. na kapag yung tubig hindi tatagos, ganun lang yung tubig, Oo. di ba? Parang nasala siya. O, upuan mo daw yung dahon ng gabi para hindi ka matagusan, animal. Tatagos yun. Tatagusin kasi. Tatagusan. Lalo wala kang Walang pan. napkin. Tatagos yan, hindi gabi yung panty ko. Hindi dahon. Alam mo yung dahon ng gabi? Oo, yung malaki. Yung dahon na malaki, Oo, na tapos brown. nakaganyan siya. Yung ginagawang laing. Oo. Yun nga. Di ba pag magtubig, ganun-ganun lang siya, hindi mahuhulog. Hindi mahuhulog. Parang Kasi waterproof. Parang hindi rin nababasa, no? Ang yung tubig, circle pa rin siya, and then buo. Sabi ng lulak, sabi ng mga matatanda, upuan mo yan.
Hindi ka, yung wala akong, puro ako tagos, guys. Bakit? Medyas ng papa ko yung ginagamit na, medyas, pagdating sa, i-squeeze mo na, guys, ito, ginoo ko yung dugo, na ano mo yan? Ako lang ata na-experience. Hindi ko na. Kasi ano mo yan ng menstruation na meron kayong I think meron kayong makabili kayo ng Nakakabili. napkin. Napkin na. No. Grabe, Pero hindi alam pa. niyo yung napkin sa Pinas, guys, di ba? Pag sila nagkukumpul-kumpul siya. Hala, ang pangit ng napkin sa Pinas. I'm sorry, nasa sa Pinas. Totoo ha. Pangit ang napkin sa May Pinas. napkin na pangit, pero hindi naman lahat. Na iba talaga, be. Sobrang kapal. Sobrang kapal na Tapos parang nagkukumpul-kumpulan sobrang liit. lang Kumpulan. siya. Dito, manipis na mataas. Manipis siya, pero grabe pag makasok, no? Parang Talagang ina-absorb absorb lahat talaga, hindi lalabas. As in, kaya yung sa kapatid ko, be, yun yung mga pinapadala ko, be. Napkin. At saka Advil. Aleve. Alib. Aleve kasi kapag masakit yung menstruation. Yung cramps niya. Sabi ko, isa lang yung inumin mo kasi sabi pa niya. Sumakit daw yung hips niya kasi mag-start na uminom siya na wala daw. Oo, as in talaga maano yun, di ba? Ako Di ba din. na ano ka na? Di ba masakitin ka din? Oo, hindi, as in talaga. Ang sakit, as in, nagka-cramps ako. Every month yan. Every Tapos, month. Oo. Di ba may anak ka na? Oo, din. Akala ko pag may anak na wala na. Wala. Nung wala akong anak, hindi naman ako nagka-cramps. Pero nung nagka-anak ako, nagka-cramps ako. So, yun. Ano yun? Ay, So, yun, fruit fly yun, fruit fly. Mm-mm. Anyway guys, iina namin ito guys. Bye na, good night na. Mahaba-haba na yung mga nasabi namin na kung saan-saan na napupunta. Bye-bye na, next time, bukas na naman.